Mahabang panahon na napanatili ni Noel ang kapayapaan sa kanyang pamilya. Ngunit dumating ang isang trahedya na naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang buong pamilya. Isang araw, habang masayang nagtatrabaho ang mag-anak sa bukid, kumpleto kasi sila nun, gawa ng anihan ng kanilang itinanim na mga mais. At kailangan na itong maani bago pa abutan ng tag-ulan, dahil kailangan pang ibilad ang mga ito bago dalhin sa bagsakan. Napakasaya ng araw na yon para sa mag-anak. Ang hindi alam ni Noel, ayun na pala ang huling beses na makikita niyang masaya ang kanyang pamilya. Mula sa malayo, nakakarinig ng mga sigawan at putukan ang tatay ni Noel. "Dado, ano yun? Bakit may nagkakagulo?" tanong ng nanay ni Noel. "Celia, mga rebelde yan. Madali kayo ng mga bata. Tumakbo kayo papasok sa kakahuyan at magtago kayo doon. Huwag kayong lalabas hanggat hindi tumitigil ang kaguluhan. Susunod kami ng panganay mo. Kukunin lang namin ang mga kalabaw." Wika ng tatay ni Noel, at agad na umalis ang nanay at mga kapatid niya. Pero huli na, dahil nakasalubong nila ang isang pangkat ng mga kalalakihan at armado ang mga ito. Agad silang pinaulanan ng bala. Si Noel naman ay nasa malayong dako na ng taniman, at nang marinig niya ang putukan, nilingon niya ito at kitang-kita niya nang pugutan ng ulo ng isa sa mga kalalakihan ang tatay niya. Akmang tatakbo na sana siya papunta sa mga ito nang bigla siyang hatakin ni Aldo. "Huwag, Noel. Hindi pa itong oras. Sa ngayon, kailangan mong manatiling buhay." Wika ni Aldo. Ngunit hindi niya napigilan ang binata at nakaalpas ito sa pagkakahawak niya. Agad na tumakbo papunta sa kanyang mga magulang at mga kapatid. Napansin siya ng isa sa mga rebelde at akmang babarilin na siya, ay pinigilan ito ng isa sa kanilang mga kasama. "Wag! Ako na ang bahala sa kanya. Akin to. Malaki ang kasalanan sa akin ng binatang ito eh." Wika nito habang papalapit sa kinaroroonan ni Noel. Itinutok nito ang baril niya sa ulo ng nagdadalamahating binata, sabay alis ng kanyang suot na sombrero. Napatingala si Noel at nakita niya ang muka ng taong yon. "Ikaw? Walang iya ka! Anong kasalanan ng mga magulang ko sa'yo?" Galit na tanong ni Noel. Sila wala. Pero ikaw meron. Nakalimutan mo na ba ang ginawa sa akin ng usa mo? Tignan mo to! Wika nito sabay pakita ng napakalaking pilat sa kanyang dibdib. At ayon sa kwento ng tatay ni Noel, lumabas ang bituka nito dahil sinuwag ng sungay ni Aldo. Kamunti ka na akong mamatay sa ginawa mo ah. Kaya pagbabayaran mo to ngayon, bata. Akmang ipuputok na ni Temyong ang baril, ay bigla na lamang siyang humagis ng napakalayo at tumama pa sa isang puno, dahilan para mawalan ito ng malay. Laking gulat ni Noel nang makita niya kung sino ang may kagagawa nun. Si Aldo, at nasaan yung usa ito? "Patayin niyo ang usa!" Sigaw ng isa sa mga kalalakihan. Ngunit bago pa man nila maiputok ang kanilang mga baril, ay nasa harapan na nila ang rumaragasang napakalaking usa. At nang iwasiwas nito ang kanyang napakatalas na mga sungay, ay nagsitalsika ng mga ito. "Noel, hindi natin sila dapat hayaang mabuhay dahil siguradong babalik ang kanila."
Wika ni Aldo. Siguro nga, Aldo. Pero gusto ko magpadala ng mensahe sa pinuno nila. Iiwan mo sa akin si Temyong. Wika ni Noel. At mahahalata ang galit sa boses nito. Agad niyang nilapitan si Temyong na wala pa ring malay. At kinuwelyuhan ito sabay sampal ng napakalakas. At nang magising ito, agad itong nagpumiglas na makawala. Bitiwan mo ako! Demonyo ka! Wika nito. Sino kaya sa atin ang mas demonyo? Napakalaki ng kasalanan mo sa akin. Pero maswerte ka kasi. May kailangan kang gawin para sa akin. Pagkasabi ni Noel ng mga katagang ito, ay agad niyang ginilit ang tagiliran ni Temyong. Sapat lang upang umagos ng paunti-unti ang dugo mula sa sugat nito sa kanyang atay. Bago ka pa matuluyan sa sugat mo, gusto kong iparating sa pinuno mo o kung sino mang nag-uutos sa'yo na darating ako upang kunin ang buhay niya. Utos ni Noel at agad na pinakawalan si Temyong. Nung mga panahong yon ay nakikita ni Aldo na nabubulagan sa nararamdamang galit si Noel. Ngunit hindi niya din naman ito masisi dahil sa pagkawala ng mga mahal nito sa buhay. Magmula nung araw na yon ay namuhay si Noel na may galit sa kanyang puso. Matagal na panahon ang lumipas matapos ang malagim na yugto sa buhay ni Noel. Nagpasya siyang lisanin ang kanilang lugar. Inihabili niya ang mga alagang hayop sa kanyang mga kaanak na naroon. Nagtungo siya sa iba't ibang bahagi ng Negros upang hanapin ang taong naging dahilan ng pagkamatay ng kanyang mga magulang. At sa pagkakataong yon, ay hindi niya kasama si Aldo dahil matapos na maramdaman ni Aldo ang galit sa puso ng kaibigan, ay nagpa siya itong lumisan pansamantala upang mahanap ni Noel ang kanyang sarili. Bagaman hindi na nagpapakita si Aldo kay Noel, ay matyaga pa din niya itong binabantayan sa kadahilanang baka gamitin ni Noel ang kapangyarihan ng mutya sa masamang gawain. Ngunit natutuwa naman si Aldo dahil sa kabila ng nararamdamang galit ni Noel ay nagagawa pa din itong maging isang mabuting tao. Nilisan ni Noel ang kanilang bayan at habang naglalakbay ay napadaan siya sa isang kampo ng mga sundalo. Nakita niya ang nakapaskil sa pinto ng kampo na tumatanggap sila ng mga kalalakihang nais maging sundalo. Naisip niyang pumasok at magbakasakali at hindi naman siya nabigo. Natanggap si Noel bilang isang kadet at nagsanay sa pagiging sundalo sa loob ng ilang buwan. At sa pagsasanay pa lamang ay kinakitaan na siya ng kakaibang katangian. Kagaya ng pagiging maliksi at malakas. At dahil likas kay Noel ang disiplina sa sarili at ang husay sa pakikisama sa iba, itinalaga siya bilang isang punong kadet. Hanggang sa araw na matapos ang kanilang pagsasanay at ganap na siyang sundalo. Minsang nagpapahinga siya sa isang puno, ay bigla siyang ipinatawag ng kanyang komandante at kinausap siya nito. Noel, gaano mo kabisado ang kabundukan ng Ayungon? Tanong nito. Kabisadong-kabisado ko po, sir. Kung hindi ninyo na itatanong, doon po ako ipinanganak at lumaki. Tugon naman ni Noel. Kung gayon, ang pangkat mo ipapadala doon upang magsilbing scout. Hindi na mapigilan ng mga rebelde sa lugar na yon. Napakarami nang nasawi sa ating panig. Kaya pumili kami ng iilang mga baguhan upang pasukin ang lugar na yon.
At tamang-tama, dahil ikaw ay taga doon, walang maghihinala na ikaw ay kasapi ng militar. At ipinaliwanag ng komandante ang mga detalye ng misyon ni Noel. Uuwi siya sa kanilang lugar at magkukunwaring isang pangkaraniwang mamamayan at mamanmanan ang mga kilos ng rebelde. Tinanggap naman ni Noel ang misyon at agad nang lumisan kasama ng ilang mga kapwa sundalo na kasama niya sa kanyang misyon. Matagal na panahong ding hindi nakabalik si Noel sa kanilang bayan at ito ang pinakamagandang pagkakataon na magbalik at maipaghigante ang kanyang mga magulang. Pagdating niya sa kanilang dating bahay, nakita niyang sira-sira na ito. Kaya minabuti nilang ayusin ito ng kanyang mga kasamahan upang may matuluyan sila habang nasa misyon. Ayos pala dito, buddy. Tahimik at sariwa ang hangin. Wika ni Edgar na isa sa mga kasamahan ni Noel. Oo nga, buddy. Para tuloy, gusto ko na lang ditong tumira. Wika naman ni Arman. 3 lang sila sa grupo. Ang iba ay nakaabang lamang sa paanan ng bundok. At nagkalat sa bayan ang ilan sa kanilang mga kasamahan. Tahimik lamang si Arman noong mga oras na yon. Hanggang sa mapansin niya ang kaputol ng sungay ng usa na nakasabit sa kanilang dingding. Naalala niya si Aldo, kaya naisipan niyang pumasok sa kakahuyan upang puntahan ang lugar kung saan sila unang nagkita at nagkaharap. Pagdating niya sa lugar, agad niyang iniikot ang kanyang tingin. At sa kanyang pagmamasid, ay may isang pamilyar na tinig ang nagsalita. Dito tayo unang nagkaharap at nagkakilala. Tandang-tanda ko pa ang namumutla mong muka noong una mo kong nakita. At tandang-tanda ko din ang ipinakita mong katapangan nang sinuntok mo ko at bumagsak ako sa lupa. Yun ang tinig ni Aldo at agad niya itong nilapitan at niyakap. Aldo! Ikaw nga! Salamat bumalik ka na! Mangiyak-ngiyak niyang wika habang yakap ang kaibigan. Hindi ko naman nilisan ang iyong tabi. Nakasubaybay ako sa iyong pag-unlad mula sa malayo. At nakita ko na din na hindi nawala sa iyong pagkatao ang iyong kabutihan. Sa kabila ng galit sa iyong puso, nangingibabaw pa din ang iyong kagandahang loob. Wika ni Aldo at muling nag-usap ang dalawa. Laking gulat ng mga kasamahan ni Noel nang bumalik siya na kasama ang isang napakalaking usa. Buddy, saan galing yan? Panghapunan ba natin yan? Tanong nito na tinugon naman ni Noel ng isang ngiti. Hindi. Kaibigan ko ang usang ito simula pa nung bata ako. Aldo ang tawag ko sa kanya. Tirahan niya ang buong kagubatang ito. Tugon ni Noel sa mga namamanghang kasamahan. Dahil sa tanang buhay nila, ay doon pa lamang sila nakakita ng isang napakakisig at napakalaking usa. Kinabukasan, sinimulan na ni Aldo ang kanilang misyon. Ang tandaan ang mga lokasyon at daanan ng mga rebelde. Umiiwas siyang makita ng mga ito para na din sa kapakanan ng kanyang misyon. Ngunit, minsan habang naglalakad siya galing sa batis, ay nakasalubong niya ang mga ito. Nakasunod lang sa kanyang likuran si Aldo at nagmamatsyag sa mga susunod na mangyayari. At hindi inaasahan ni Noel na ito ang unang beses na masusubukan niya ang kanyang mutya na nakatanim sa loob ng kanyang katawan. Habang naglalakad ay sinubukang gumilid ni Noel
Ngunit sadyang sinasalubong siya ng mga rebelde hanggang sa hinarang siya ng mga ito. To! Sandali lang. Yang usa mo, baka pwede mo nalang ibalato sa amin yan. Wika ng isa habang ngingisi-ngisi. Nung mga panahong yon ay nagbalik sa isipan ni Noel ang ginawa ng mga ito sa kanyang mga magulang. Kaya nagdesisyon siyang labanan ang mga ito. 6 na kalalakihan ang mga ito at mga armado. Tiningnan niya ang isa sa mata at nagsalita ng, "Subukan niyong kunin kung gusto niyo." Wika nito sabay unday ng suntok sa kaharap niya na agad namang bumagsak at nawala ng malay. Agad naman siyang tinutukan ng barel ng mga kasamahan ng sinuntok niya. Ngunit laking gulat ng mga ito nang bigla na lang silang pinagsususuwag ng usang si Aldo. Ngunit may isa sa kanila ang nakapagpaputok ng sunod-sunod sa katawan ni Noel. Pero nang tingnan nila ulit ito, ni isang bala ay wala man lang tumalab sa katawan ni Noel. Lumakad si Noel papunta sa kanila at isa-isa silang pinaghahampas ng pamingwit na hawak nito. Muling nagpaputok ang isang lalaki, ngunit ganun pa rin ang nangyari. Tila ba tumalbog lang sa katawan ni Noel ang bala. "Hindi ako kayang patayin yung baril na hawak mo. Ngunit ako, kaya kitang patayin gamit lamang ang kamay ko." Wika ni Noel sa mga lalaki at agad niyang sinakal ang taong pinakamalapit sa kanya. Inangat niya ito at ibinalibag sa isang puno at akmang gagapang pa sana ang isa. Ngunit nahabol ito ni Aldo at inapakan sa likod. Nilapitan ito ni Noel at kaagad na sinuntok sa dibdib, dahilan para bumulwak ang dugo sa kanyang bunganga at ilong. Wasak ang tadyang ng lalaki dahil lang sa suntok ni Noel. Pinagpapapatay niya ang mga kalalakihan dahil alam niyang mga rebelde ang mga ito. At kapag may isa man sa kanila ang nabuhay, ay baka masiwalat ang misyon ni Noel nang mas maaga kesa sa inaasahan. Agad na bumalik si Noel sa kanilang bahay. Nakita ng kanyang mga kasama na may mga butas ang damit nito, kaya agad na nilang tinanong si Noel kung ano ang nangyari. "Buddy, may mga putok kanina sa tuktok ng bundok ah. Di ba andun ka? Nakita mo ba kung ano nangyari doon?" Tanong nito. "Ha? Hindi. Tumakbo na agad ako kasi baka pati ako pagdiskitahan nila. Nagkandahulog-hulog pa nga ako sa bangin eh." Pagpapalusot ni Noel. Ayaw niya kasing malaman ng kanyang mga kasamahan na may kinalaman siya sa nangyaring putukan, pero natitiyak niya na narinig ito ng mga rebelde. At anumang oras ay maaari silang puntahan sa kanilang kinaroroonan. "Mga kasama, maganda kayo dahil baka may magdaang mga rebelde dito sa atin. Alam niyo na ang gagawin niyo ha?" Wika ni Noel at sinunod naman siya ng kanyang mga kasamahan dahil siya ang pinuno ng misyong yon. At nung gabi na, habang naghahapunan ng tatlo, ay may kumatok sa kanilang pinto. Pinagbuksan naman ito ni Noel, pero bago pa niya gawin ito, ay nagsipagtago na ang kanyang mga kasamahan. Nung makita niya kung sino ang nasa labas ng pinto, ay agad na din niyang pinalabas ang kanyang mga kasamahan. Si Lourdes lang pala, pinsan ni Noel. Naghatid ito ng ulam nila at binisita din ito si Aldo. Malapit din kasi kay Lourdes yung usa. Pero hindi nito alam ang tunay na kaanyuan ni Aldo na isa palang prinsipe ng mga diwata.
Matapos dalawin ng pinsan niya si Noel, ay agad naman itong umuwi at naglabasan ang mga kasamahan ni Noel. Buddy, di ba tayo delikado dun sa pinsan mo? Baka kasi makita niya kami dito eh. At magsalita siya kapag tinanong ng mga rebelde. Alalang wika ng isa sa mga kasamahan ni Noel. Huwag kayong mag-alala. Hindi magsasalita ang pinsan ko. At isa pa, hindi naman niya alam na nagsundalo ko eh. Kaya kung makikita man niya kayong kasama ko, ako nang bahalang magdahilan sa kanya. Tugon ni Noel. Kinabukasan ay nagbalik na sila sa pagmamanman sa buong lugar. Nakita nila na napakadami pala talagang mga rebelde ang nakahimpil sa bayan ni Noel. Agad nilang binuo ang mapa na may mga tanda kung saan makikita ang mga kuta at ang mga pinagpopostehan ng mga ito. Nakalagay na din sa mapa ang mga detalye ng mga pagsalakay na pwede nilang gawin para walang mapahamak sa mga sundalo. Nung umalis na ang mga kasamahan ni Noel, nagpaiwan siya sa bahay upang hindi siya paghinalaan ng mga tao sa paligid niya. Ngunit ang hindi niya alam ay minamatyaga na pala ang dalawa niyang kasama. Isang gabi habang natutulog si Noel, ay pinasok ng ilang kalalakihan ang bahay niya upang dukutin siya. Ngunit dahil sa taglay niyang lakas, hindi nagtagumpay ang mga ito. At nang tanungin niya ang isa sa mga kalalakihang pumasok sa kanyang bahay, napag-alaman niyang ang dahilan ng pagdukot nila sa kanya ay dahil nakikipagsabwatan daw siya sa mga militar. At nung mga oras ding yon, nalaman ni Noel na patay na ang dalawa niyang mga kasama. Kinabukasan ay agad din siyang bumaba ng bayan upang mag-ulat sa mga pangyayari. Bumaba ka na lang muna, Noel. Mahirap ang kalagayan mo doon sa inyong pwesto. Wika ng kanyang komandante. Hindi na po kailangan, sir. Kaya ko pong pangalagaan ang sarili ko. Isa pa, hindi pa naman nalalaman ng mga kalaban na kasapi ako ng militar. Tugon ni Noel. Sumang-ayon naman ang kanyang komandante at para hindi siya paghinalaan, ay nagpasya siya na mag-isa niyang gagawin ang misyon. Isang araw habang naglilibot sa kakahuyan at kunyari ay nangangahoy, nakita niya ang mga pangkat ng kalalakihan na papunta sa bahay ni Lourdes. Nag-alala siya kaya sinundan niya ang mga ito. Pagdating ng mga kalalakihan sa bahay ni Lourdes, ay kaagad nila itong hinanap. Laking gulat ni Noel nang makita niyang nakipagkamay si Lourdes sa mga rebelde. Hinintay niyang umalis ang mga kalalakihan at agad na pumunta sa bahay ni Lourdes. Oh, Noel, napadalaw ka. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Tanong ni Noel. Anong ginagawa ng mga lalaking yun dito sa bahay mo? Tanong ni Noel. Ha? Yun ba? Nakikiinom lang sila, Noel. Tugon nito. Alam ni Noel na nagsisinungaling siya. Pero sinakyan niya lang ito at nagkunwaring naniniwala siya sa pinsan niya. Hindi niya matanggap na ang kanyang sariling pinsan ay kasapi ng mga rebeldeng pumatay sa kanyang mga magulang. Muling namuo ang galit sa puso ni Noel. At nung gabing yon ay kinausap siya ni Aldo. Noel, alam kong mabigat ang gagawin mong desisyon. Alam ko ding masakit ang nangyari sa iyong mga magulang. Gayunpaman, Noel, nawa ay huwag mangibabaw sa iyo ang galit at pairalin mo ang iyong puso. Pagpapayo ni Aldo sa kaibigan. Huwag kang mag-alala, Aldo. Hindi ko kakalimutan ang iyong mga habilin sa akin.
at hinding-hindi ako magpapabulag sa galit na nararamdaman ko. Tugon ni Noel sa kaibigan. At patuloy lamang na nagmasid si Noel sa kanyang pinsan. Hanggang sa dumating na ang araw, nasasalakay na ang pangkat ng mga militar. Nangangamba si Noel sa maaaring mangyari sa kanyang pinsan. Pero dahil sa alam niya na kasapi ito ng mga rebelde, ay hindi niya pinaalam ang mga magaganap. Sa halip ay dinukot nito si Lourdes at itinago sa loob ng isang kuweba. Naging maganda rin ang ginawang hakbang ni Noel dahil hindi nakapaghanda ang mga rebelde. Kay Lourdes kasi sila umaasa ng mga impormasyon tungkol sa mga militar. At sa gitna ng labanan ay muling pinatunayan ni Noel ang kapangyarihan ng hawak niyang mutya. Pero bago pa man siya sumuong sa labanan, ay minabuti niyang kausapin ang kanyang kaibigan upang tulungan siya sa mga kahaharapin niyang mga kalaban. Aldo, nangako na ako sa sarili ko na hindi ko nababahiran ng dugo ang aking mga palad. Kaya pakiusap, tulungan mo ako sa labang ito. Naway gabayan mo ko na hindi ako makapatay ng kapwa ko tao. Wika ni Noel sa kaibigan. Huwag kang mag-alala, Noel. Nasa tabi mo lamang ako at titiyakin kong hindi ka makakapaslang sa labanang ito. Tugon ng kaibigan. Ang dahilan ni Noel kung bakit ayaw niyang paslangin ang mga rebelde ay may mga pamilya din itong naghihintay sa kanilang mga tahanan. At ayaw niyang magaya ito sa kanya dahil alam niya ang sakit ng mawala ng mga mahal sa buhay. Nang handa nang sumalakay ang mga militar, ay humiwalay si Noel sa kanyang mga kasamahan at nagtago sa isang puno. Hindi rin siya nagdala ng baril kahit alam niyang maaari siyang mamatay sa oras na makita siya ng mga kalaban. Minabuti niyang puntahan ang pinaglalagian ng mga ito upang makaiwas sa mga militar. Pinatakas niya ang mga rebelde upang walang mangyaring sagupaan noong araw na yon. Bagaman alam niya na mananagot siya sa mga militar, sa oras na malaman ito ng mga nakakataas sa kanya, ay hinayaan na lamang niya yon kesa sa maraming buhay ang mawala. Sa tulong ni Aldo ay pinasok ni Noel ang pinagkukutaan ng mga rebelde. Pero bago niya ginawa yon, ay hinubad niya ang kanyang suot na uniforme upang hindi siya paghinalaan. Pagpasok niya ay agad siyang sumigaw. Mga kasama! Paparating na ang mga militar! Madali kayo! Magsitakas na kayo! Wika ni Noel at agad namang nagsipulasan ang mga rebelde. Isinama din siya ng mga ito. At nang makalayo na sila sa lugar, doon pa lamang siya inimbestigahan ng mga ito. Nakatali si Noel sa isang upuan habang hinahataw-hataw ng bat ng barel sa dibdib. Magsalita ka! Sino ka at paano mo nalaman ang aming pinagkukutaan? Wika ng isa sa mga rebelde. Isa lamang ako magsasaka sa lugar na to. Hindi ninyo ako kaaway. Tugon ni Noel nang biglang magsalita ang isang babae. Okay, grabe, ganda talaga nito. Pahintay na lang sa part 3. Sunod-sunurin na natin to. Salamat.